mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning mga kabikulana. Happy blessed Saturday everyone. Ay, hinagot pala din. Ano kung yun ito bubuhayin? Happy Saturday sa lahat, everyone. Happy blessed Saturday. Good morning. Oh, Manay Bicol, good morning. Ayan, tara Manay Bicol, magpamahaw kita. Ayan, naka-live ka kahapon, nagdaan ako kahapon, pa-end ka na. Ayan, salamat sa patamsak Manay, thank you. Ayan mga kababayan, mga kabikulana, mga mga ka-YouTube, ayan, mag-almusal tayo guys. Good morning, isang mapagpalang umaga. Happy Saturday sa lahat. Ayan, sa mga hindi pa nag-almusal dyan, tara at mag-almusal tayo.
Good morning, Sis Laika. Kumain si host, kaya nabisi. 20CH, good morning, 20CH. Thank you so much. Thank you for coming, 20CH. Ayan, patamsak naman guys sa ating live. Patusok naman. Yan, sa mga hindi pa nag-aalmusal dyan guys, kain na kayo. At in the moment, lobat.
Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much sa lahat ng tumambay sa aking live. Thank you so much. Mag-end na po ako. Maraming salamat everyone. Thank you sa loving and support. Maraming salamat. Bye-bye everyone.